Hello mga kapatok! Gagawa tayo ngayon ng special puto ni Kalbo. Wow! Perfect na perfect, pang merienda at pang negosyo. Kaya let's start cooking! Sa isang bowl, pagsasama-samahin lang natin ang mga sangkap. Unahin natin ang all-purpose flour, baking powder, asukal, gatas, oil, margarine na tinunaw muna, at 6 na cups ng tubig. Halu-haluin lang nating mabuti. O hinalo na nating mabuti. Pag okay na ang ating mixture, isalin sa isang pitcher at maglalagay na tayo sa ating molde o hulmahan. Ayan, lalagyan naman natin ito ng keso sa ibabaw at pwede na natin itong steam sa loob ng 15 minutes o 15 minuto. A few minutes later. At eto na, luto na ang ating puto ni Kalbo. Palimigin lang natin ng kaunti at pwede na itong alasin sa molde o hulmahan. At let's eat! Huwag kalilimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel at i-like at i-share ang aming videos. Hanggang sa susunod na yummy recipe, mga kapatok. Thank you for watching!